let's go hang outdoor na. So, samahan niyo po ako, let's go. Welcome back again sa aking channel. So for today's video, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria kasi mag-harvest po tayo ng talbos ng kamuti. Gawin natin ng kinilaw. So ano pa yung hinihintay natin? Grabe yung hangin dito guys, napaka fresh air talaga. Yan o, hindi mo po talaga ito mabibili. Ang sariwang hangin dito sa bukid ni Nanay Gloria. So ngayon, mag-harvest muna tayo. So ayan o, ito na yung mga talbos ng kamuti na ating haharbisin. So kailangan guys yung udlot lang, yung sa tumoy lang no, kuwao na to. Yan o, yun ito. So dun tayo banda kasi marami dun sa may papaya. Grabe yung hangin talaga dito guys. Very relaxing place po talaga, di ba? Yun o. Yun po yung mga talbos ng kamuti. So, ang dami. Yan. Yung kapayas ni Nanay Gloria, guys. And guys, ito na po yung ating na-harvest na talbos ng kamuti dito sa bahay bukid ni Nanay Gloria. So ayan, i-process na natin to, lutuin na natin to guys. So let's go, let's cooking outdoor na. So samahan nyo po ako, let's go. So ayan guys, lagyan natin ng tubig yung ating talbos ng kamuti para hugasan. Ayan, kailangan kunin natin yung yan. Kailangan kasi yan na isa-isahin para magiging malinis talaga. Yan. So, ayan. Next is ilagay natin sa ating klipat or palayok ata yun. Yes, yan. Ilagay na natin. Yan.
ating palayok. Palayok mo diha. Yes, diba? Yan. So, lagyan natin ng tubig. Yan. Kasi nakasaing na po ako doon. Yan. Kunti lang. Yan. Okay na yan. Ilagay na natin sa ating saingan. Yan. Yun po yung ating saingan. Oh. Yan. Di ba? So, ilagay na natin. Yan. So, takpan natin guys. So, pag kumukulo na yan, lalagyan na natin yan ng suka, tapos yung sili, at saka limonsito. Yes. So, ilagay na natin. Okay. Yan. So, ngayon guys, mag-harvest muna tayo ng limonsito. Doon oh. Doon tayo mag-harvest. Ayan. So, dito tayo mag-harvest kasi marami na siyang bunga, no? Tingnan nyo. Yun oh. Yan. So, kuha tayo ng kuhit. So, ayan guys, ito na po yung ating limonsito. Yan o. Yan. Kulang pa to. Kuha pa tayo ng isa. Ayun. Yes, yan. So, ready na. Sili. Yes, yung sili. So, dito tayo kukuha ng sili. Yan o yung sili natin. Sa tatlo lang. Dalawa. Tas tatlo. Ayan, so ready na po yung ating mga ingredients. Masuk 55 lang, hindi na ba? Sunod na ng mga dosis. Ano hindi? Yan, kumukulo na. So, okay nito no? Yan, ready na yan. Pwede na po ito. So, kunin natin para lagyan natin ng suka. Ayan, so ilagay na natin yung ating talbos ng kamuti. Yan, so kailangan guys kunin natin yung sabaw. Kasi hindi na i-apil ang sabaw. Yan. Gagamitin natin guys sukang natural. Yan. Tapos guys, lagay natin yung limonsito. Yes, lagyan natin ng limonsito. Yan. Yan. So next is yung ating sili. Yan. Ilagay natin yung sili. Tapos yung asin. Lagyan natin ng asin. Kunti lang. Yan.